ay... Ay, na matama ka, balikan pa ko, tilapia, isda, Lisod magpakaroon ingnon karon nga panahon. It's very hard to have to be hypocrites. Hypocrites. Brother. Aron lang makabot ang usa ka butang nga imong gusto. It's because of your ambition. You want to catch the people. Kinahanglan pa nimo usahay itago imong tinuod nga pagkatao. Sometimes you give your identity, your Itago na lang ko sa pangalang Rafael Jr. just call my name, Rafael Jr. JR for short. JR for sure. Taga Toril may Dulanday. I live in somewhere in Torel. Nagtrabaho ko sa saka opisina sa gobyerno. I work in a government office. Tigtabang may sa mga batang nanginahanglan. Pero yes, we are a social welfare. And I help a lot of people want to help me. And that's like this and like that. Dili ko makaladlad sa akong tinuod nga pagkaako kay pulis ang akong amahan. You know, Dolanda, I'm scared to voice out my gender, my identity, because my father is a policeman. My father is a cop. Ubuhan mo kanino. Cop. Di na natutasan ng storya pa. It's a very, very long story, Dolanda. Apan, kauban ako sa trabaho. Na si Gary, mo'y akong gusto. But I want Gary. Og din hina nagsugod, kininggat nun sa akong And this is the kinabuhi. story of the start of my life. Okay, Rini. And that's it. Anay tabo. Happy. Ako ikaw, namubuot ako sa imo. Kalukuran. Oy, Gary Boy. Isa, Gary Boy. Eng, kau manineng.
Kailangan ko sa mo ang pero ni mo ang suot kay pa defate kayo. Nag-gym ko ba eh? Sa una na to, wala na kayo, no? Ano na yung mga kalaki rin ba? Hindi na, kung ginatiwas report lagi kay... Mas maluba na. Malubya ka niya to ang trabaho na to. Busy kayo. Ang balo na kay stricta ba kay si Ma'am Tess? Huwag ka. Manami ko sa lugar. Ha? Saan sa'yo ka mo? Stricta kay si Ma'am Tess. Kabalo na kamo. Nag-away na ba siguro na siyang kuyab siguro? Wala pa rin na may yawanan niya. Bali. Let's go ba siya? Ano na gusto yung pangilabutan? Ay, marami pa naman type ko. Magkain mo ang biceps mo. Spasa rin mo mga type. Idoon ako. Hindi siyang likod. Idoon akong ngaping sa iyo. Ay na. Niya. Unsong ka niya? Wala eh. Ko lang. Hindi naman kayo maklaro ng imong keyboard sa imong computer. Pero memorize man ako na. Mo ba? Ano gabi ba? Asa kayo mong lakaw? Ulig ba eh? Ewan. Wala kinay-kinay. Sa Chetos gawa sa tutag Torres. Masabay ko. Sa tutag Torres, mag-inom tag kape, yung kaon biskuit yan. Sabay ko kung sabayon ni mo si Juan. 2X. Si... 2 years, nagsumukab, uban-uban na ng 2 years. Kita lang din gawa na nila pwede dahil. Hindi ka ganahan. Mag-order mo sa itong amo na. Lagot ni Ma'am Tess ba? Ginitan ko ganihang. Mag-away na siya siyang uyab, no? Mag-chat ako'y kaimutan. Ayaw ko pala. Na ako diri nga mo mahal ni mo. Ha? Na ako diri nga mo. Malingaw si mo sa istorya mo. Sa chat niya, boy. Tanaw na lang. Ay, kapala ka ganun ko short dito. Si gusto kong short. Gary! Ma'am? Wala pa na ako maling mga report? Ma'am, pahumanay na ma'am. Ako paspasan, ma'am. Ipasa na ha, pina-update! Yes, ma'am. Sufil ni Ma'am Tess, eh. Susan ako ni Vicky. Kabalo ka lang, Ma'am Tess nga. Kung ano kaya, marang may dinaginis ka naman ninyo na yun. Ako nilagkitag-kiss. Pag-ian ako, babe. Hapit. Tanawa. Hello? Damay! Delete doon na si... Tanawa. Siya... Tanawa ng kalaki ni mo. Siya... Sige, sabay ko yun. Brad, stress kayo sa trabaho ba eh? Kanila lang. Brad! Sabay taon niya ha? Ha? Sabay taon niya? Asa na ito, Pai? Kung saan naman ka, magkiyang-kiyang, guilty ay nabugaw. Alay, kaya ko, kaon magugog, inom soft drinks ba? Sakit ng iihin na. Mau na. Oh, saman. Ay, sa bangka niya Eng, yung krola. sabayan na to. Eng, okay lang, Eng? Okay, pero dito ka layo. Di sa nakasasa mo ganyan kura. Di, ako rin bahala. Ano na yung sinasaw lagi? Ako sabay ko ninyo, sabay ko ninyo. Oo. Ano na ba? Hindi sila kag-istorya. Waso lang ako niya. Gulit ko sa naman. Dapat. Oh, Kena si Kuan ba? Si Junior ba? GR. oh, ano? Eng? Ano na? Bayot na. Oh, Ay ko piyansa na, pero pwede rin na nimo mo sa kasakaya ni mo na. Patahan kayo na, Pat. Papalitan yung mga gadget sa anak yun. Palitan kang pakit wifi. Papalit kang pakit wifi na. Palitan ka. oh, kahingi lang ka, Brad? Ay, wapo tayo yung bangka. Ha? Wapo siya nila na ba eh? Oh, tagay. Ako ba, sugdihan na ba ba? Isa balay di ko ka buhat ang ginanis balay ba eh? Ano man?
Ang papa stricto ka, lado kayo papa restoring. Kuwan man ang papa ko, pulis mo lang papa niya. Kami kortahan kayo eh. Mo ba? Ako, Tinood ko ba yung nagka 5'6" mo diya? Dili na kay 5'6", 5'7 pa. Mo ba? Oo, tanan dia na may access na sport, na may kuan dia, mga ako lagi ba, kanang di kay ko kakuha lagi lado kay na mga airpods dia ba. Mo ba? Tahan lagi mo. Oo, lang nga kabalo. Ang problema ba? Pila doon naka- Napa yung ko'y anak sa gawas ba, kabalo akong airpods na ba, gaw ka. Muna nga ako nga, diligay ko dili ko sa gawas, mabanat, gil nga pagkamas balay. Di sige na tulog, gidayon, gil. Mo ba? Nakakababan sa balay ba? X. Kasi masultin mo na X. Okay kayo na. Ikaw na tahan ng papa. Siya rin yung kurtahan papa na. Wala ang malabo. Balang malas kas pagiguma. Swerte bugas bayot po. Sudah ko, mabatak ang storya niya. Bayot lagi na lagi. So, sa ingon ni mo, Yex? Wala. Di, yun sa chicks daw. Gusto Chicks. rin niya chicks. Chicks. Oh, chicks rin yung gusto. Ano na, Sir, usay ato, sir. Ay. Tuloy, may pangalan naman eh. Ronel, sir, Ronel. Nel, taga-ibig chicks eh, taga-ibig chicks eh. Pila ka bro, sir. Ako lang. Dua. Isa lang. Isa mo kayo, nga mo rin mo ka na yun. Isa lang. Para siya. Ako din, wala kaya ako. Ayaw ko, gusto pa ko tayo. Ay, kumpiyansa, dali kita kang kay mga chicks, dali na yung mga kuhan, na yung mga likod ka, lisod kayo. Pasabot mo, ano, mga high voltage. Na yung mga high voltage mo, boy. Dali, ay, kumpiyansa, boy. Mahala na 2 weeks diya mo may go, boy. Kurintihan, minungan. Bay, istoryahan na ito. Sir, usama sir, padungog-dungog na ninyo sa kuha, sir. Wala ka tagay. Kasi nakurintihan ng babae ako. Wala. Tarong ako nilabatan ninyo, closer, artista rin ako. Ikaw, sa upal na agi mo ha. Dali, sa gabi, talo kaya mo ka ha. Hi, sir! Kane. Mamaya ko kita. Rosalinda! Hi, sir! Ako si Rosalinda Marimar! Mama. A.K.A. Polgoso! Take your down. Yex, di alam mo Yex, kaya dito may speakers na misa, okay na niyo Yex? Okay, kaya. Thank you, sir! Babushka! Ikaw, di ka magsigig kong buwan. Basta man dati, balin dati. Dito skilid, ang dola ni kang bangit-ngita. Problema lang yun, eh. Papa, isu kayo, Papa. Pulis mo ng Papa. Kung ibantog na diyan nga pinagangilngay ng pulis ng Papa Destorin. Kung ano mo mga nagpolis. Bay, taka na akong pul... Tadata ko na rin sa mukha niya. Dali kayo. Kakakaikaw na kayo ko. Tara, sir! Nauna na rin niya, sir! Ganina na ganyan. Asan naman kayo? Wala ka mo. Part, ikta na may part. Hindi na makaya part. Uhaw na kayong camel part. Bye, sir! Ako sa nagpatungabon ang inyong camel! Tapos kayong piranha. Sige, ayo pa, ayo. Ayun. Ikaw sa mga mo. Ako na rin. Dili mo. Kalambe. Saan? Wala. Kami untang kayo, untang midawat ko sa ginikanan nga. Nana ko, ano ko yung mga tinaguan ba? Ano sa manila mong sekreto di ay? Bay, alam mo eh, mana kay labot alam eh. May bawal kaya po kalapon ba? Sige lang nga, kanala ko nga nakakasungkidaran. Mudukol ko siya nga. Liyaw ka. Sanding mo ulo ani tanda. Bay, sige lang kuhan, ba't ba disot mo ko kayo eh? Tinuod siguro na ito. Bay, muta, di ba? Gabiin mo, dabay humot nila mo kayo kagkadlaw, bay.
Lagoy perfume dere ba? Katunga naman lang ni. Ay mo na ba kayo? Ano may ginagamit ako ba? Original din, no? Oh, original lang. Matangin lang nagtubig pero dagang balik. Salamat kayo. Salamat kay Bay, ha? Pero di na ko na madawat ba? Ikaw ba? Ay, ko pag inana ba? Napakuyatag di ba ba? Kasi nga, Short. si Bata siguro tayo. Trabaho ko tayo ngayon. Ayos, ang labaw. Saban, pinapasayo ko ni Mang Tisugma ba? Bay, ang tayo na bay. Karoon na dyan ko gusto mo. Kikdawin ka istorya, bay ba? Sila, bebe. Ba nilang gusto ko dito? Ina mo sabi ba? Imnon sa lakot? May tama na na ba? Nagdagan na kayo kang nainom ba ba? Suwabe. Bay, tama na na ba? Dahil wala yung ganano, wala yung kabalo. Dami na to, dami na mo. Uli na kayo, bahala ka na eh. Okay lagi daw. Naglipog ko ano mo. Sabi akong buhat na di ba akong nga. Di ba dyan? Oh hindi. Ito isang malaking kalukuhan. Angkon. Mama, yung basa mo kayo. Kanang angkon na lang god nga bayot ka. Ma'am, ayaw yung grabe sponsor sa kay ka, ma'am. Inamang mo sila, alam mo na kayo ba yun? O gani, angkon na lang ba? Dili mo ka magkabalo, mag-iso ka ng papapulis. Tapos dili lagi na, madawat lagi kasi mo amahan. Kabalo ka, Kasi ma'am. matugan ako tinuod. Kabalo ka, ma'am, pulis ko na ako mapapaw niya. Dato kayo may nagkakabig payong-payong destal, may kang 300 ka mga payong-payong niya. Grabe kayo na ba may mga lamber na mamdagang kayo na may access niya sa passport. Grabe kayo. Dili ba, dili. Angkon na lang gani, pwede ka maging hanapin. Hanapin ko ang anak ba? Morning, ma'am. Morning. Ma'am, nasa ibang table ang report. Oh, Bay, gani. ano ka ba? Storbo ka ninyo? Wala. Sige, mahawas ako ha. Kailangan mo. Sige ma'am, salamat kayo ma'am. Ano ba? Bay, ma'am juga ayaw bay, biyaan ko di ba bay? Grabe rin. Alam na natug lang ka sa lamisa. Good. Grabe, akala ko ba walang iwanan tayo bay? Bay, alam nga, asa man ako dalon din. Mga tuog tang duha. Maninindot kayo. Ha? Dili, maninindot ito kay ginala ko ni mo dito sa Mambalay nga tudlay. Kunya si Bagong na hold up ko nito bay. Malo ba yung jugan ko mga panahon? Hingna na ko tong waiter tong gingan lagronil. Kabalo na to sa siging buhaton. Dili mo ko ginala, wala mo ko lang hinanglan na itong waiter bay. Ikaw nga kinanglan. Ha? Wala ba yung ginanglan dito kay uli ko ni mo. Sorry kay Bay, ginagdali, mabugod. Sige lang sunod din, naging Bay, kabiyaan bay, Bay. bay, yung kabay ba? Anak ka ba? Sorry. Alam mo yan, kapos yung bay. Ano na lang? Bay, Bay, hugta pa ba? Hugta pa ba? Agay, Bay, di ko ginawa, Bay. Agay, Bay. Agay, Bay, X. Ay! Aha! Bay, mali na yung mga ginawa na. Ha? Si Mali, paano na nagidaksanay mo doon, ha? Ano na lang. Para makabawi ko ni mo. Unya, magsabay na lang tayo niya sa atin ako libre. Ha? Para makabawi Pero lang ko ni mo. kitaran doon ba? No, sabi Oo, sige, gitaran doon. Ano ito sabihin din sa? Gitaran doon. Din natin Panahon sabihin. na Ha? para magsaya. Pagkat mo na ang problema.
pulison ganito kasi mong papa dahil pa eh. Gusto ko ba puliso sa papa ba eh? Magkaso eh, manlo ko kayo. Dito mas mong kayo eh. Butang ba manlo ko dito ba eh? Manlo ka ba eh, makikig kumadulang basketball ko sa una. Naundang lang ko, gisiko ko ba? Dula, may dahil sabay mall sa una. Sikhad. Ang tsawan, may yung watong mga amigo nga upaw. Kaya nagkaupan nga. Isa ba amigo po na ako nga pinipong. Pero di pong kuha na po si Sona na rita. Ba't lagot ko ba eh? Scaris ko ba eh? Pero, saan ba na ako din na, di ba? Bro, eh. Makaluan ito. Ito hindi mo ka naghanap ko yan Zona eh. Oo, kumalawag sa parte sa una ba yung naggagayo, nagduwa ka pang regalo na ako sa una. Mag-abot na doon ka regalo na ako sa una ba eh. Anong luha mo regalo mo abot? Oo, sa tinoon lang ka to si Kuryo, matugid yung anarin din sa muwagan pero lopigan na ako sila ba eh. So sa ato pa, duha ka buk regalo na bot, duha, ginipod ka buk nihatag di eh. Alam ba ko sa tulo na sila ang isa, pagkigugmang yatag. Pero naliwat man o ka to yung mga amo daw nga si Boy. Tinuod ba? Atong si Kuan, tong itong, tong Kuan, anak ko permanente diyan sa may Oraya, ganto. Grabe to, gahay na kay malong to, gahay na kay malong. Pero, gusto mo ginanya mo isulti sa kuwaing sekreto ni mo? Bay, siya to ko, baby? Oh, sige. Nagayan ako niya kuha ha, kay... Ibro. Ako man daw. Abalo, bay, ako, dugay na ako niya ginadada sa una. Sa una ba gini, bay? Bay, madawat ba ako ni mo, bay? Sasa, Yex, nang naghilak mo ka, Yex. GTI Center. Ato na si Rosalinda Marimar, no? Tay, grabe mag-gilid. Napagay butong diri, bay. Napagay butong diri. Maghaling kag butong, bay. Saan balik ko yung kay kumpiyansa lagi, nasunog. Kurintihan ka? Oo. May butong diri, may butong Hindi diri. na ka ngomong rinti itong bayana to, tanak. May pwede pa siguro ni bay. Kay bago pa man eh. Butong-butong. Sa kunya, magkudo na lang pala sa bul, bay. Ano ba, jogging kag shrine ba? Nga dito na, yung butong dito. Ha? Sige. Pero nakita giday. Saan naman ako ni Ron? Kasi, bukay gini. Saan sa'yo, sulti-sulti ni mas kuha gani? Saan yung sulti sa kuha? Bay, madawat ba ako dito, bay? Oo, amigo man to, di ba? Bay, I love you. Unsa? Paano lagi may tagdanay ni pa ni kuha na gini gari lagi ba? Ito, bay, napansin ako na si Kuya, bay. Nag-enjoy ka na ba, bay? Ay, nausa naman ka rin bulitas. Tapos ka naman yung iwana. Wala ka. Kaya ko nag-training mo pagod pulis po. Bay, nausa naman ka bay. Bay, wala na akong gitaga di ko, bay. Nasa dito sublar agad kayo, pero sa dito. Ba't ako, narito, bay. Salamat kayo, bay. Mau na gini. Gitu, ilan sa dibig ko. Hi. Gary. Gar, kita Okay. ako na dyan, ako na gining kikis-kisa ng kuan. Kilay sa sukil. Nausa man ka. Naging makaya ako, ilagla na ginako ako pagka-uyutsing. Sige na ba? Gusto mag yun? Dili ka na ako? Kwarta? Gusto niyo kwarta? Cellphone? Together with, yes, tagaan ako o kining packet wifi nga, kakuan. Kanang unlimited. Nausa di ka. Sige na kayo na I love you na kayo. I'm falling in love. Sumbagon ta karon. Anak ka. Sige, sumbag ako kay magkurabi ako na bayot. Sige. Ikaw. Sige. Dali bang. Ikaw. Dali bang. Wala ka na. Gusto ka makulatahan kung mayunta ka. Ay, ako di ko ginana. Ituway lang ta. Ituway po ko ako.
Mas bayad pa makamanumbag sa kuha eh. Ayot kaya. Panuol, hindi ko kaabot. Ay, sila. Huwag kakos-gakos. Ayoko na, Gar. Ay, gugmaro ko pa ni mo, Gar. Ayaw, ha? Ano tayo na may mga tanong isang ko na yung lesson. Ate na yung kurita na sige, sumak ako kayo. Gagan ko. Tama! Gar! Gary! Balik na rin, Gary! Wapo, Gary! Ikaw ba? Baka akong kang dako, ha? Namakagbalay ko, ma'am. Eh, ang katato ka, dagang kay mong payong-payong, pulis mo amahan. Dili man di ay, wa may tinuod na tinong gisulti. Di ba bata na mas pulis akong papa bitaw, ma'am? Dali, apoy, gano'n mo nalakas ka. Dili mo ko, ma'am, kay siyempre. Ma'am, bakakon yun na, ma'am. Anak ang Gar, masakit talaga ni ko ni Bugar. Sakitan? Ha? Bakakon kang dako. Ako umimo, dagan mo payong-payong. Nagrayula na gani ang susikins durit. Ngayon ka yung papa pulis. Alam ko ni mo. Pulot boy na na imong papa. Hello, excuse me. Nagpanayo, na operator nag 9 balls akong papa o gano'y gano'y. Sino ako paing. Pero ma'am, kung magbutang kag trabahante ngayon na ma'am, bakakon. May pamamakak na lang nimitanan ani. Okay, atik-atik pa yung kasi makakon po ko na siya. So ma'am, sa desisyon niyo. Gary. Tawagan na ito na si Paeng. Ma'am, isulti na siya ni. Iagi pa man mo. Gar. Paeng! I'm sorry! Ma'am, ang sanay ka, ma'am. Tagay po, kabuhay-buhay po, ma'am. Ma'am, tagay gustisya Hindi mo ang sa- design, ma'am. Tagay Di mo gustisya. sa ta magkarakuan na ma'am, oy. Kaya isog, ma'am. Paeng, pasensya na, pero mangita naglaing trabaho, ha? Kana ma'am, atis na tagaagi ng mga gustisya, ma'am. Malagi, ma'am. Pero, Gary, ayoko biyahe, Gary. Sa kanya? Gary, kakasli ko. Kadalit na. Malaki niya yung mag-ibuhat mo sa kuwang kari. Dalit na ikaw, Ma'am, Ar. bakit ka mudag? Hindi naman kaya mudagan ano? Tanan akong gipanghambog sa ilaha, walay ka matuoran dolanday. Namakak lang ko. Gusto na ako makuha si Gary. Apan ako ang nadaot. Gahog sa laot. Dolanday, unta mapasaylo pa ko ni Gary. Bisag amigo na lang unta mi. Tugod sa kong pagpamakak, nawadaan po ko og trabaho. Hindi na po ko kabalong parlor. Madalang to sideline. Doon dahil salamat kasi gayon. Karoon nakaamgo na dyan ko. Kadiligid maayo ang pamakakakuon sa ka. Dawato ni mo mismo si mong kaugalingon ngayong anak mo. Kapobre lang ka. Atis malipayon. Kaysa mamaka ka.
nga magulanon. Hatod sa sunod gayon, inyong suwat magtatampo.